loves, it's Joyce and welcome to my YouTube channel. And for today's video, gagawa tayo ng back to school makeup, which is this look. Yes, I know, huli na ako. It's better late than never. So, yeah, ito lang naman yung back to school makeup natin. Sobrang simple lang. To, super natural lang to na parang hindi mahalatang naka-makeup ka. So, if you want to know how I do this back to school makeup, please keep on watching. First step, I'm done doing my skincare. Nakapag-moisturizer na ako and sunscreen. Puproceed na tayo sa base makeup, which is, I'm using this Maybelline Fit Me Concealer. You always know na favorite ko tong concealer na to. Super mura lang niya, lalo na sa mga estudyante. So, ilalagay ko lang siya sa mga blemishes ko and also sa under eye. Ayan. Hindi tayo masyadong magbobonggang makeup since sa school ka lang naman pupunta. So, as I always do, papatuyin ko muna yung concealer before ko siya i-blend. Medyo natuyo na siya. Kaya ako pinapatuyo yung concealer, katulad nga na sinabi ko before, kung napanood yung previous video ko, kasi mas maganda yung coverage niya, medyo mas makapal pag pinatuyo ko muna siya bago ko siya i-blend. So, ayun. Tap lang sa mga blemishes ang gusto kong i-conceal. Ayan. Sorry kung tumitingin ako dito. Nandito kasi yung mirror ko. I'm done blending my concealer. So, for the next step, magba-blush on tayo. And I'll be using this Careline Rose Stick. Better than basic lang blush on. And super mura lang din ito. So, para sa estudyante, maganda siya. I mean, afford. Yan. Talagay lang natin siya as blush. Yes, nag-over-blush na naman ako kasi pina-favorite ko tong part ng makeup. Ang blush. So, i-blend lang natin siya using a brush. And you know me, I always do drunk blush look. You can use lip tint para mas magmukha ding natural. Yan. Two options is lip tint or cream blush para mukhang natural looking. So, I'm done blending my blush. Yan. And then, I will set my face using a powder. Ayan. Which is this Johnson's Baby Powder lang. Ayan. Super mura lang nito. Alam ko sa mga estudyante, ito yung holy grail nyo kasi ito yung meron talaga kayo sa bahay. So, ito lang yung pang-set ko ng face ko. Gamit lang din ako ng brush para even siya. Suggestion ka lang sa mga estudyante, since bata pa kayo, and kung mahigpit pa sa school nyo at hindi mo siya nagpapa-makeup, gantong ka-lightweight lang na makeup yung gawin nyo. Kasi, alam nyo yun, lalo na kung wala pa kayong mga blemishes. Kasi, you know, gusto natin, ayaw natin naman masira yung face natin na maaga. So, ayun, I'm done setting my face using this Johnson's Baby Powder. For the eyes, I'll be using this Maybelline Super Curl Mascara. Hyper Curl Mascara pala. Ayan. Which is waterproof and also super mura lang nito for $1.99. Yun. Para lang mag-pop yung mata natin since hindi tayo maglalagay ng eyeshadow dahil nga sa school tayo pupunta. Hindi naman tayo gigimik. Mag-aaral tayo, okay? So, ayun. Curl lang natin yung lashes natin. This is optional. Kasi ako na estudyante ako. Hindi rin ako nagmamaskara masyado. So, ayan. Para magmukha tayong awake. Kahit sobrang napuyat tayo sa kakanood. Mga K-drama. Diba? Mga estudyante, mahilig sa K-drama, diba? I don't use curler na kasi I'm afraid baka matanggal yung eyelashes ko. Madali kasing matanggal tong eyelashes ko. Pero natural to ha. Sobrang nadali lang siya kasi mabunot. And satisfied na ako sa pag-curl ng mascara. Hindi na ako nag-fill in ng eyebrows ko but then binabrush ko lang siya. Kasi
satisfied na ako sa eyebrows ko. Gusto ko natural lang siya. Yan. Hindi na ako nag-fill in. Pero if you want to fill in your eyebrows, you can fill in your eyebrows. I have a tutorial sa pag-fill in ko ng eyebrows ko and paano ko nililinis yung eyebrows ko. You can watch that video. I'll be linking down below, or you can watch till the end of the video, and meron suggested video yon sa dulo ng video na to. So, you can click that one too. So, ayun. Binabrush ko lang siya para magbukang maayos. Itong makeup tutorial na to, ito lang din talaga ginagawa ko nung way back when I was in high school and in college. Pero nung high school, hindi pa talaga ako masyado nagme-makeup nun. Natututo pa lang ako. For the final look, I'll be using this Careline Stain Gloss. Jante, you can use this kasi hindi siya halatang lipstick. But then, meron kasi siyang gloss and I really like it para medyo nagmo-moisturize pa rin yung lips ko. Tingnan niya. May ano siya. May tint na pink. Which is applicable sa mga estudyante. Super natural lang niya. This is my final look for my back to school makeup. Yan, mag-aayos lang ako and I'll be back. That's it for this video, guys. I hope you enjoyed watching. Yes, this is the final look for our back to school makeup. Ayan lang, super simple lang siya. Hindi siya sobrang pakak or hindi siya sobrang mahalata na teacher mo na may makeup ka. Parang fresh look lang siya. So, ayun. I hope you enjoyed watching, and if you did, please give it a thumbs up. And also, subscribe ka na kung hindi ka pa nakasubscribe. You can also click the notification button beside the subscribe button para maging notified ka whenever I upload a new video. And also, follow me on my social media accounts, which is Ladies Choice PH lang sa Facebook, Instagram, and Twitter. So, yeah, I hope you enjoyed watching and see you on my next one. Bye!